Tagulangnya kan canta ba? Siapa pwede? Sisigaw ko niya pag Okay. Then time well Masih detigin agad dumiti po from mga long sister and juga kapin ka ng kewa. Folklore ka nga pero si Pakton sin ba't nagawa mo siya ka na pela dikiya mo ito yoksupe asin sa wala sa yung kayo we are in aklat Christmas iyang siya pada nga akin mo kat fast siya ba't siya naluwa pala na ito alas madali sa pangpalong kipel wala tapos siya ang kanahon na kali kuya Masak na siya. Chef. Kuya Calvin, minsan. Entire Gary. Gary and Mas. Abat. Rat. Mga pizza, sushi pa ba niya? Cheers! Rat. Wait. Nagkanto yan.
Tawag ko ng bigla kami na. Eh? Doon na, Kram, na, Kram. Uy, pakarkak. Koy. Afgan'daki Şevşi'nin Kapçaşkı Gücak'tan Koyası olma bakıyor. Ondan sonra oynuyor ben.
much for that. Buffett wallet. Buffett wallet. Taran, dali ba, anak? Ano po? Oh my God! Benedikte yaklaşımına akvalli sevulaşı akılan Merry Christmas. Dabla bakla kalangan si bakla ng nator. Kaya pese where Robert Catholic nakasayangan ke organize relak tegay akvalya yang singa ke Christmas. Dapat mo undo
Hoy, ba't ba siya? God, people are like the close up in year 24. Alhamdulillah, Allah playing the best manage and then except here. Do normalde çıkıyor da fonda gümterler. Geçme. Plugin gibi. The way of spending my head to the way is the same below. Every Sunday, every day. Right? Yes, I'm no problem. You sit. Ilata na una po ang maratarya na launchen. We kapilo malam singkat. Yung agit ka tagay nila siya na ale launchen kapilo malala. Merry Christmas na siwas na kayo. May we na sham tarya yung kalwining kapilo malala na sintalik na ata siya ni plan yan tagay nila siya ito. Mati naman kamay pangyayate natin naman kamayas kahit lola ay lama inyalas siya kaya na
Hotel nga mo kung sabi na import na masisya. Pero nga lang siya kilo malalap, kikat, tena plan at alikan, coordinate design sa kat di parni niya na. Nga, amo wo kat sa atin kipalan ben sa Tip.